Hello guys, magandang araw sa atin. So for today's video, meron lang akong i-share na na ginawa natin sa Tupa Bullpup. Kasi marami akong nakikita, napapanood na yung butas kasi ng ito yung bullpup. Ito yung guys, yung bottle, hindi siya yung tube tank. Ito yung bottle tank ng Tupa. Kaya kay Brother Chris. So i-share ko lang yung ginawa kong paraan para tumahimik siya. Kasi yung shroud nito may mga butas dito. May mga butas-butas dito sa may bandang dulo. Tapos may mga bubbles dito. May mga bubbles dito na 8 pirasong bubble dito. Yung cone type, yung nakagano. Cone na patong-patong. Tapos may butas-butas dito kaya medyo maingay. Pag pinutok medyo maingay kasi dito sumisingaw yung hangin. So yung iba namumroblema yata kung paano gagawin nila para tumahimik. Ako, ang ginawa ko namang remedyo dito sa bullpup na to na may butas dito. Kasi nilagyan ng maker ng butas-butas dito. Ewan ko kung anong purpose nila. Ba't nilagyan dito? Yung shroud ng FX meron din dito. Kaya lang maliliit lang. Mga ilang piraso lang yata yun na maliit. Pinong-pino na barena yung pinambutas. Ito, ang dami. Tat-tat. Tapos ang ginawa kong paraan guys, ito para lang sa akin Hindi ko alam yung mga ibang kung anong ginawa nilang paraan nila. Ito, nilagay ko lang sa harap yung yung dito. Kasi yung thread nito, saka yung thread nito, parehas lang. Kaya imbes na nandito yung butas-butas, nilagay ko dito. Kasi may mga bubbles nga dito. Yung bubble na yung tumatakip dito sa mga butas. Kaya tumahimik siya nung binaligtad ko. Yung dating may butas-butas dito, yun ang nilagay ko dito. Kasi parehas sila ng thread dito. May thread din kasing tong tube na to. Doon sa dulo, mayroon din dito sa kabilang dulo. Parehas sila ng thread, kaya binaligtad ko lang siya. Yung mga vapor dito, yung mga parang division niya tayo na cone na gano'n, na magkakapatong-patong. Yun tumatakip dito sa mga butas na to kasi halos yung yung sidings noon halos sakto lang dito sa inner diameter ng tube. Kaya halos sakto lang siya. Kaya yun ang tumatakip dito sa mga butas-butas. Yun ang ginawa ko guys. Tapos na yung dagdag na pampatahimik. Ito, tanggalin mo lang to. May thread din yan. Tapos dinugtungan ko lang ng 10 cm na silencer. Yan. Lalong tumahimik siya. Yan. O, tumahimik na siya. Yung butas-butas na nandito dati, nilipat ko lang dito. Natakpan na siya. Natakpan na ng mga vapor tube sa loob, ng vapor cone sa loob. Yung mga division na magkakapatong. Yun ang tumakip dito sa mga butas na yan, maliliit. Yan. So, yun ang ginawa kong remedyo.
Tapos nag-additional ako ng 10 cm na silencer galing sa ano to, sa Indo silencer. Magkasukat naman sila ng thread. Yan. Medyo maluwag ng konti pero ayos naman, wala namang alog. So tahimik na siya. Yan. Ito, bullpup ni ano to, ni Brother Chris. Yan. So hindi pa natin natetesting to guys sa hunting. Isisero ko muna to. Itong scope niya. Isisero ko muna tapos i-hunting natin. So yun lang yung paraan na ginawa ko guys. Yung mga merong ganito, subukan nyo yung ginawa ko. Baka sakaling makatulong. Yan. Baliktarin nyo lang, lipat nyo lang dito yung ano, yung may butas-butas dito dati. Lipat nyo lang dito, total meron namang ano, may magtatakip na sa mga butas na yan. So yun, medyo tumahimik naman. Pwede nang pang-hunting. Kaya nilagdagan ko pa rin ng silencer na may sila. Tanggalin mo lang yung takip sa dulo. Yan, dito nakalagay natin yan. Takip ng thread yan. Mas gustuhan mo lang ng maliit na silencer o kaya gusto mo mahaba. Pwede rin. Depende sa'yo kung anong gusto mong ilagay. Ayun, yun lang guys. I-share kong ano. Ito yung tupang ano, QL yata na tawag dito. What? Bro, what are you talking about, man? So yun. So sabay na rin natin yung ano guys. Yung shoutout. Shoutout tayo. Yung unang-una kay JAB Hunters ng Pangasinan. Shoutout idol. So sunod natin si Mia Jose. Yan, shoutout idol. Si Katama Official. Shoutout idol. OFW Hunter. Yan, shoutout lakay. Shoutout din kay Edu Hunter 22. Shoutout idol. Kay Lucano Sniper PH. Yan, shoutout boss. Kay Desiree Olande. Yan, shoutout idol. Kay Jinkoy Adventure. Shoutout idol. Kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Rabbits. Shoutout idol. Kay Renante Tapia. Yan, shoutout idol. Kay Carlo Danan. Yan, shoutout idol. Nakahubad din daw siya sa loob ng pura. Nag-aante. Parehas kami. Sobrang init kasi. Yan, kay Mike Belio. Yan, shoutout. Lakay. Kalanguya Tech. Yan, shoutout lakay. Kay Kapanabraag TV. Yan. Kapanabraag. Tinaalan na natin. So, shoutout idol. Kay Walper Aquino. Shoutout lakay. Ka-Huntingero. Yan. Shoutout idol. Kay Kurt J. Trax. Yan. Shoutout idol. Tinatanong niya kung saan ko daw nabili yung scope. Scope na ginamit natin ng huli. Yung ano, yung sulos. Yun. Ano yun idol? Galing ng ano yun? Galing ng US yun. Medyo may kamahalan din. Yun. Si idol Mary Angel Dayaganog. Yan. Yung subscriber daw. Yan. Shout out idol. Salamat sa pag-subscribe. Kay Mando Coloma. Yan. Shout out idol. Kay Bro Boyet 39 Mix Vlog. Shout out bro.
kay Romin J. Imana. Yan. Tinatanong niya kung pwede po ba ang Woodstock trigger ng Phoenix sa Manchester na receiver. Hindi ko rin alam, idol, kasi hindi ko pa nasubukan yung Manchester na receiver. Phoenix lang yung meron ako. So, shout out din kay The Boogeyman. Pwede bang panggabi ang scope mo, idol? Sabi niya. So, pwede, idol, kasi night and day scope natin. Day and night vision kung solos natin. Yun yung nakalagay doon sa Taurus. Shout out din kay kay Brother Chris na nasa US. Ito yung topa mo. Ako na naman gagamit, wala ka dito. Yung FX mo, ako na gumagamit. Shout out sa'yo. So, wala. Yung laruan mo, ako gumagamit. Paano ba yan? Shout out. Shout out din kay Doy Doy, yung nasa New Zealand. Yung kasama natin dating nag-hunting dito. Nandun na naman sa New Zealand. Yun, shout out din kay Nas Sampaga, ng nasa Mindanao. Yun. So yun guys. Sa mga hindi ko nabanggit na shout out. Shout out na lang sa inyong lahat. So, ito lang yung sinare natin makakatulong to sa mga may ganito. Problema din. Kung paano gagawin sa maingay na shroud. Yung butas-butas dito. So, ulitin ko na naman guys. Ililipat mo lang dito. Sa harap. Kasi matatakpan niya ng yung division dito. Tapos dinugtungan ko ng 10 cm na silencer galing ng Indonesia. So yun. Tumahimik na, pumorma pa. Kasi meron siyang konting maliit na ganyan. Ito ginagamit ko rin sa sa Taurus ko. Itong silencer na to. Shroud din yun, may shroud din yun. Na may nakaka-usling thread dito. Pinagawa ko kay Brother Joey. So yun guys, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung video natin. So, na-share ko lang kasi marami akong napapanood. May mga butas daw dito. So yun guys. So, disclaimer lang guys, para sa akin lang to, diskarte ko lang to. Pwede nyong gawin, pwede nyong gayahin, pwedeng hindi. Sinare ko lang yung ginawa ko. So, yun guys. Kita-kita ulit tayo sa next na video.